guys, nandito tayo sa GT Oil. Ayan, sa may Carmen lang to. At kasama natin si si Ride Trick Moto Vlog. Siya yung nag-chat sa Facebook page natin. Saan pa kayo galing? Dagupan. Oo. 5 minutes later. So guys, eto, dumating na si Sir JR at saka si Chris Romz. Ayan. So didiretso na kami doon at doon na lang kami mag-aantay. Tara na. Oh, hi kayo, naka-on ako. Hello. Ayan, okay. Sige, on na kami ha. Oo. Sabi nila from Carmen parang mga 6 minutes. Ganun na lang ang biyahe. Ito na po yung lugar. Ayan. Ayan, ito na nga. Ang daming tao eh. Tama, dito nga. Ayan. Di ba? Daming tao, grabe. Mas marami pa sa arenas. Sarap. Oh, di ba? Grabe. Oh, parang luneta. Hay. Dami rin nagtitinda oh. Ay no. Street food. Oh, may free taste pa. Siyempre pumunta tayo doon. Saan tayo? Dito na? Sige. So ito, kasama natin si Sir JR. Ayan. Sir JR. Siya yung nag-assist sa atin papunta rito sa sa Rosales Boulevard. Ayan. So akit muna tayo. Ay. Puntahan muna natin yung pre-taste doon. Anong pangalan mo, sir? Ha? Oh. Oh. Ayun ang tinitinda ron. Quick. Ay, oh. Pangalan mo? Pangalan mo? Wachiro, Tara din, puntahan niyo si Chris Romz. Meron din yun, oh. Ayan, anong pangalan niyo, sir? Anong pangalan mo? Oh, kasama ka, ikaw. Ang pangalan mo, ma'am? Ronaldine, ikaw? Yan, okay. Oh. Pangalan mo? Okay. Oh. Kasama kayo sa vlog ah. Oh. Ayan. Ayan. Ayan, Chris Romz. Ito po yung lugar oh. Ayan, makikita niyo yung bundok. Ayan. Ayun oh. Diba ang ganda? Oh, pinagkaguluhan na si Chris Romz. Ubus ang speaker mo ngayon. Oh my God! Ayan. Ayan. Okay. Hello. Ay, anong pangalan mo, ma'am? Carmen. Naka-open ako ha. Kasama kayo sa YouTube. Oh, kasama kayo sa YouTube ha. Okay. Dito muna tayo sa pre-taste. Ayun oh. Ay, may tinda rin silang buko. Ayan. Oh, pre-taste. Sige. Oh, pre-taste daw sabi ni sir. Anong pangalan mo, sir? Naka-vlog ako. Anong pangalan mo, sir? Bukan di Taray po yung... Oh, ayan. Bukuhan ni Taray. Ayan. So, pag pumunta kayo dito sa Rosales Boulevard, sila yung mga makikita nyo nagtitinda. Ayan, meron pa dun, marami. So, mamaya ko na inumin, sir, pagkatapos kong ha? Oh, sticker, oh. Sa YouTube yan, ha? Oh. Sa YouTube, ayan. Ayan, oh, free taste daw.
So ito, ang daming tao. Grabe. Punta muna tayo dito. So guys, ikutin natin tong itong Boulevard Rosales para malaman natin kung gaano kalayo ito. Kasi nung last time na pumunta kami dito is umuulan. Kaya walang tao. Ngayon ang saya, ang dami. As in, daming tao. Okay. Ayan, kasama sila. Hello sir. Sticker kayo? Ayan. Sige, susunod ako. Pangalan mo sir? Oh. Okay. Anong pangalan mo sir? Oh, nakasama kayo sa vlog ah. Kasama kayo sa vlog ah. Oh. Oh. Okay. Kasama kayo ah sa vlog. Okay. Ah. Ah. Ah, sige sir. Punta muna kami sa dulo. Oo. Dali ah. Oh, sige. Oh. Kasama kayo sa vlog ah. Ayun doon na isa. Daming tao, grabe. Oh, balik kami. Putik-putik. Yan. Putik lang po yan ha. Hindi po yan ng kalabaw. Kasi matigas eh. Kung nadaan yun, matigas. Ito po yung lugar oh. Yan. Hello. Saan pa punta to? Ha? Rosales? Ah. Ay, oh. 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 Kasama kayo sa vlog, ha? Meron pa isang vlogger, ayun, oh. Kasama ko, vlogger din yan. Awayan nyo. Balik daw. Babalik. Ang daming tao doon, oh. Marami kang dala? Oh, ayun, oh. Tara, tapan na lang natin sila. Oh. Ayuda. Oh, ayuda. Okay. Oh, pero ano? Ano ka na lang ha? Okay. Anong pangalan mo? Anong pangalan mo? Anong pangalan mo? Oh, yan, kasama ka ha. Oh, sige. Okay. Oh, shout out kayo. Sige. Oh. Hello. Anong pangalan niyo, sir? Ah, kasama kayo ha. Naka-vlog ako. Ah, sige. Ayan yung ano ko. Okay.
May sticker ka na. Anong pangalan mo? Jeremy, kasama ka sa vlog ha. Naka-vlog ako ngayon. Oh. Oh, dikit niyo sa bike niyo. Oh, may motor na ba kayo? Oo, pwede. Kaya lang hindi ako maka-smile, naka-helmet ako ha. Tara, halika dito. Oh. Sige kaya. Okay. Oh, kasama kayo sa vlog sir ha. Oh, tara. Okay. O sige, tatambay lang kami sa gitna. Ha? O, ingat kayo. O, hindi lang ha. Okay. Okay. Ang pangalan mo sir? O. Meron ka na sir? Ayan. Sa YouTube. Ha? Ah, meron pa. Hindi ka ba nabigyan? Ah, sige. Oo. Sige. Tiga saan kayo? Ay, magkakaibigan kayo oh. Bigyan mo yung sticker sa YouTube. Sa YouTube to, tsaka sa Facebook page. Anong pangalan mo? Ayan. Oh, ikaw mo. Okay. Anong pangalan mo? Okay. Okay. Anong pangalan mo? Justin. Kasama kayong lahat sa vlog ha. Meron ka na? Okay na? O, halika kayo dito. Halika. Ito sir. Ito po. Oh, kasama ka ngayon sir ha. Oh, kaway ka naman dyan. Hello. Oh, sige. Oh. Ha? Ay. Oh. Oh, ang pangalan nyo? Ayan, kasama kayo ha. Naka-vlog ako ha. Okay yan. Siya daw yun. Kami lang. Ha? Oh, sige. Oh, sige. Ayan. Okay. Sorry. Nagpabomba eh. Sige. Bye. Okay. Jeric. Ayan. Si Jeric. Zx6r. Ayan. Kasama yung misis niya. Ayan. O, diba? Napaka-astig talaga. Dito sir, hanggang mamayang alas 6. Dito na lang oh, punong-puno niya. Ang maganda pa dito sir, may ilaw na siya. Kahit gabi. So, asan na si Chris Romz? Ay, nag-vlog din. So, ayun po yung lugar oh. Yan. So, maganda talagang tumambay dito guys. Lalo na pag ganitong oras. Yan. Pero wala ko pasok kasi yung butas din. Oh, diba? Oh, diba? Oh, yan. Sige. Okay. Okay, ingat kayo.
Oh, ingat kayo ha. Sama kayo sa vlog. Ah, okay. Sige. Ayan oh. Yung sticker. So, parang ano 100 to, ito na lang natira oh. Grabe. Grabe yung tao dito, ang dami. Oh. Oh, anong pangalan mo, sir? Oh, Kennedy, oh. Ikaw? Ayan. Ayan. Okay. Sige, kasama kayo ngayon ha, sa vlog ha. Oh, sige. Oh, pangalan mo? JB, oh, sige. Oh, masagasaan ka oh. Masagasaan ka. Pangalan mo? Ayan. Kasama ka sa vlog ha. Oh, sige. Oh, sana all. Oh, pangalan mo? John Ray. Ayan, John Ray. Ingat kayo. Sige. So, ito yung mga makikita nyo dito sa Boulevard Rosales. Ayan. Ito yung mga paninda nila. Ayan. Ayan. So, meron din ayan. Sige. Babalikan ko kayo, ha? Bibidyo ko lang ito, ha? Ayan. May inihaw din, oh. O, diba? Ayan. Oh, nahiya pa si ma'am, oh. Nagtatago. Babalikan. O, diba ang saya? Meron pa mga sounds. Ayan, oh. Babalikan. Ayan, oh, diba ang saya, oh. Tingnan nyo naman. Parang piyesta, diba? Oh. Oh, ayan, oh. Siopaw. Oh, andito na naman sila, oh. Ay, may siopaw, oh. May sounds pa si Kuya, diba? Ayan, oh. Yung mga kikyang, fishball. Puntaan natin hanggang dulo, guys. Hello. Hello. Ayan o. May mga fishball. Ayan o. May mga fishballs din. Ayan. So ito meron ding ano. Meron ding fresh buko shake. Nakabing tuloy. Ayan yung presyo na 35. Ayan. May buko juice din. Ayan, kung trip nyo naman kumain ng mga ganito, yung chicken skin, ayan. Ayan. So ito mahaba pa to, karot tong dito ng ano, ng Boulevard. Ayan. O diba? Alam mo yung ano, yung may kakasal, tapos ano, sayawan kinagabihan. Dami no? Parang uulan nga lang. Anong paninda nyo, sir? Ha? Ayan oh, meron ding siomay dito. Ayan, sila yung nagtitinda yan. Sama ko sa vlog, sir ha. Shoutout po mga Carmen bikers. Oh, Carmen bikers daw, shoutout. Ayan. Oh yan. Okay. Salamat, sir ha. Oo na ako. Ayan o. Pwede pang pupobi. O diba? O. Dami. Daming tao sa'yo. Ayan o. Oh, masagasaan kayo. Masagasaan kayo. Masagasaan kayo. Isa-isa lang. Wala na ako sticker. Anong pangalan mo, sir? Jo Marie, ayan. Ayan. Isa-isa lang. Wala na ako. Nakadalawa ka na. Ayan, pangalan niyo, sir? Ayan. Okay. Sige na. Traffic na, traffic. Dito tayo, dito tayo. Magagalit sila sa akin. Ayan. Okay. Okay. Hello.
Ayan, napaalam ba kayo? Ang pangalan niyo, ma'am? Jessica tsaka Cheryl. Ayan. Merong ano? Oh. Oh. Gano'n mo kaya? Oo. Ito. So sila, kasama kayo dyan, ha? Okay. Oh. Oh. Oh, yan, sir. Kasama kayo sa vlog, sir, ha? Yes, yes. Okay, kasama kayo sa vlog. Okay, bro. Yan. Oh, yan. Oh. Sir, kasama kayo, sir, ha? Okay. Oh. Okay. Woohoo! Wala na. Wala na ako sticker. Ubus. Yan. Okay. Hi, sir. Hello, my vlog. Okay. Ako, sir. Isa-isa lang. Wala na. Wala na. Okay. Ito yung nagtatago kanina sa tricycle eh, oh. Oh. Oh, wala na. Wala na Oo. Sige. Wala na. Babalik ako. Babalik ako. Meron pa doon. Yo, hello. Ayan. Ayan. Kukuha lang ako ng sticker doon. Sir, meron na kayo? Rivera family din po. O yan, Rivera family daw. Yan, taga saan kayo, sir? Din lang po. Ah, malapit lang kayo dito. Okay, sige. Babalik ako ng sticker, ha? Okay, sir. Ano pangalan mo, sir? Ranji. Ranjay. Ayan. Taga saan ka, sir? Ah, taga rito nga. Ayan, sticker daw. Okay. Ingat ka, sir, ha? Oh, hello. Ayan, sir. Ang pangalan mo, sir? Marlon. Ayan, taga dito lang ata si sir, eh. Sa Rosales. Ah, okay. Okay. Ang pangalan mo, sir? Kevin po. Kevin. Ah. Ikaw, sir? Ayan. Ayan yung pangalan ng ano, YouTube channel, sir, ha? Pangalan mo, sir? Kasama kayo sa ano? Ano ba yun? Anong grupo nyo? Sa bike? Ah, kuya po. Oh, sige. Sa kuya po kayo. Sa Nueva Ecija yun, di ba? Ah, dito lang. Malapit lang pala. Ay, oo. Napuntahan namin yun. Malapit kayo sa Little Marilake. Yung pasigsak na ganon. Okay. Ang pangalan mo, sir? Mark Abello po. Okay. Baka meron kang babatiin, sir. Shoutout kay Jeter Manalo. Oh, Jetro Manalo. Yan. Shoutout Ruel. Ruel. Okay. Okay. Shoutout din kay Ruel Carbonel. Eh. Okay. Thank you po, thank you po. Hindi pa kayo nabigyan? Oh, ayan, sige, sige. Ayun yung sa YouTube, ah. Kasama kayong lahat, ah. Ako, idol po namin. Oh, salamat. Oh, salamat, ah. Saan hindi ko pa nabigyan dito? Boy, ikaw yung hindi pa nabigyan, di ba? Oh, ayan. Yan yung bata pa lang, masipag na, oh. Diba? Saan na si Chris Romz? Saan na si Chris Romz? Napagod na. Grabe itong sobrang dami ng tao, sir, no? Naubos na siya. 200. Kaya kayo. Ayan. Thank you po. Okay. So ang ganda ng lugar, no, kaya pinapasyalan ng mga tao kasi fresh air. Ayan, kung makikita nyo, guys, ayun, no, walang bahay dito, talagang ano, talagang pasyalan lang talaga. Ito hindi pa to, ito yung daan na papuntang Pag dito ka dadaan, sir, papuntang SM,
Meron din dito, kaliwat kanan. Dito naman, pag diniretso mo doon, papunta ng bayan ng Rosales. Ayan, papuntang bayan ng Rosales yan. Dito naman, SM Rosales. So meron ba tong ano, meron ba tong daan papunta ng Tiplex? Dito rin siya, kaliwa. Kasi ginawa ito for alternative for traffic. Ayun, oo. Kaya ginawa pala ito. So hindi pa tapos tong daan, kaya Hindi pa siya dati. Bukid pa lang, so hindi pa tapos tong daan, kaya tinatambayan muna ng mga siklista at saka ng mga tao. Walang nagawa ito, talagang tambayan na po talaga dito. Okay. Karamihan, mga nakabagdan ako. Okay. Mas maraming tao dito kaysa sa Arenas. Hello. Arenas pa. Grabe, mas marami dito. So ano pala to? Solar pala. Solar light. Ayan. Kaya sa gabi kusang sisindi na yan. Okay. Ayan. Wala naman sasagap na liwanag. Gusto ako liwanag na ito sa sindi. Karami. Grabe, saya dito, ang daming tao. Ayan, nag-request si sir para bumomba. Okay. Oh, di ba? Oh, sige. I-ride trip moto vlog. Ayan. Try din daw niya. Okay. Okay. So guys, napakap na kami at uuwi na. Dito na kami sa kabila. Dito na daw kami po. Sa Carmen na, dito na kami sa may Carmen. Sige. Salamat dito na, kaliwa. So guys, dito ko natatapusin ang vlog natin at maraming salamat sa mga sumusuporta at sa mga nanonood palagi. Ayan. So abang-abang lang guys sa mga bagong vlogs natin. At sa lahat ng mga kayoski dyan, ride safe. God bless. Ciao.